So, ito na mga ka-bird brain. X5. Unbox natin. So, ito na yung pamasko natin sa sarili natin. Para makapalag na tayo ng 360 na shot kahit gabi. Natin pang open. Kaya lang. So, ano lang to, standard bundle lang. Kasi hindi ko naman kailangan ng mga abubot nito eh. Ayun, napakaangas. Uy, natanggal agad. Excited. Hindi pa nga tinatanggal. Inunahan pa ako. Ayan. Kamukha na din yung gilid ng X2. Ayan. So, ilang milliampere to? 2,400. Ayan yung harap niya. Napakaangas sa unit. So, ito na yung walang kwentang papel. May pouch siya. Katami. Bili na kasama niya pouch. Ito bang yung malaking bagay na ito pouch? Para nakagalan ako. May pamunas yun. Himala. May ganito na si 360 ah. May pamunas ng lens. Ayan. So another type C again is hindi pa naman na kailangan, marami na akong type C. Ayan, C to C. Anti-moist. So yun lang, wala na ibang laman kasi standard bundle lang ito. Wala ka ibang makikita dyan. So tatago na natin ito. Wait lang, baka magamit itong pag nag-register ka. Yan lang naman na kailangan. So try natin buksan. Siyempre, next. Okay, for tayo sa phone ko. Please download the papanasugos to activate your camera. Mabilis lang ito mga kabayan, pakita ko na sa inyo. Hindi ko pala nabilan ng paano, dapat pala bumili na ako. Next, i-activate ko lang, mag-update pa siya. So yan, nag-download ng ng firmware. So yun lang naman mga ka-bird brain. Wala namang bago, nabago na yung camera pero yung proseso ganun pa rin. So kita-kits tayo sa next episode. So, abangan nyo yung video nito kasi gagamitin ko to bukas, ora-orada. Gagamitin ko to sa pag-rides ko sa Pangasinan. So tignan natin, magkakaalaman kung gaano to kaangas. So abangan nyo yung mga succeeding videos ko. Starting nung ride ko ng Pangasinan, ito na yung gagamitin ko. Yung X2 wala na. Expired na siya. Nabakbak na eh. So kita-kits mga ka-bird brain.